Good morning mga kabakal. Welcome po sa aking channel. My name is Jake. This is my first ever or official video ko po dito sa aking channel. Okay, let me introduce myself first. No? Isa po akong migrant dito sa New Zealand together with my family. And nag-start po kami dito last 2011. So okay naman po. Tahimik naman. Tahimik na bansa. Yun. Anyways, my channel's name is Jake Garage. Kasi nga mahilig po ako sa mga cars. I'm collecting die cars. After years na dumating ako dito sa New Zealand, dito nagsimula lahat ang pagko-collect ako ng diecast cars like Hot Wheels, Matchbacks. Kaso medyo naglilo na nga ako muna sa ngayon kasi dati grabe ang dami kong Hot Wheels like RLC, Mailin, Convention Cars, Super Treasure Hunt, Car Culture, Pop Culture, yung mga Forza, basta dami. Pero ngayon, nag-focus na lang muna ako sa Fast and Furious kasi mas okay yung series na yun kasi iba't ibang cars meron and real pati, no? Then yung mga Hot Wheels na different liveries like Advance, Greedy, basta po anong okay sa akin na liveries, okay yan. Kolekta ko po yan. Then last year lang po, no, nag-focus naman ako sa mga brand ng Mini GT, Ino, and Tarmac. Paminsan-minsan may green light din ako papakita sa inyo. Yan ang mga yan po ang mga yan dito sa aking channel. By the way, since 2000, kung ma-remember ko, 2013 kasi late 2012 ako nag-collect so 2013 yun, nagkaroon ako ng mga group, sumali ako sa mga group sa Philippines dyan sa atin, yung mga sila yung tawag dito, DCPH, Hot Wheels Club Philippines, tapos meron ding PDCG. Yun po ang mga club ko. May mga tropa rin po tayo dyan na mga kababayan kasi kailan ba yun, 2014 umuwi ako ng Philippines, tapos nagkaroon kami ng mga parang diecast selling. yun doon ko nakilala lahat ng personal, lahat ng mga admin dun sa group na ito. So yun, tapos last year nagkaroon ako ng interest sa RC cars naman. So basta mahilig ako sa kotse, wag lang manika kasi alam mo naman. Yeah. Yun. So ngayon, itong aking unang video, i-unbox po natin tong aking item. So hindi ko lang po alam kung nagula yung camera, sorry. So hindi ko na matandaan kung anong diecast na meron dito, pero sure ako Tarmac to or Ino or Mini GT. So hindi ko na ma-remember kasi tagal na ito sa akin. So yun, i-open natin para malaman natin kung ano yung nandito. Yan natin yung aking cutter. Okay, nakalimutan ko na ito Tingnan natin lang, ha. Hindi ko na alam kung ano ito So, start
tagal na kasi. Pasensya na kayo sa madilim na ilaw kasi dito lang ako sa room ko sa sala na maliit. Yun. Tingnan natin to. Ano ba ito? Oh! Oo, ito yun, yung ano ba ito? Yung new GT na ano, na graffiti. Alam ko ito yun ito nga kita nyo? Yan. Meron pang libreng USB binilang ko, meron pang libre ayos USB libreng, ano ba ito? USB, okay, sige. And buksan ko yung ilaw sadali baka sakali yan. Tingnan natin siya kung ano ito natin. Tagal ko na ito sobrang tagal kasi nabili ko to sa nabili sa eBay. Yun, ito ang first natin. Yan, na makikita nyo nagre-reflect yan. Ano ba ito? Yun, yung Toyota Hi-Ace wide body. Hindi ko sure kung kailan to na-release pero palagay ko siguro 1 year ago. Siguro let me know kung 1 year ago or 2 years ago siya na-release. So from Tarmac Special Edition Hobby 64. So yan, ganda meron din akong mga ganito ng mga mga high-ace na ibang klase. So papakita ko sa inyo susunod. Ganda na ito sa personal ganda nya. Ayos to. Ano ba na nito? Ito special edition. Okay, tapos yung iba tanggalin na natin ito. Tapos ito, wow, Liberty Walk. Yan natin to, tatanggalin natin sa plastic para makita ninyo kung ano yung maganda dito. Tatanggalin natin. Ano ba itong, ano ba pinaka limited edition dito sa mga to? Limited, pares na silang limited, one of 5,000. So eto pares tong na-release magkasabay. So hindi ko lang sure kung ano yung medyo mahirap hanapin dito. Alam ko medyo mahirap hanapin itong klase na to, pero yun, hindi ko lang sure Okay, tingnan natin ngayon. Buksan muna natin to. Gusto nyo buksan mo? Okay na yan, tama na. Sige, ito na buksan natin. Sorry kasi first video ko to, medyo na pa ako na nabubulo ba nice. Tingnan natin yung loob. Pasensya na ako sa background ko yung dalawang lang ng ko to ginawa ko lang ng background para pang lang ba pang libang-libang konti ganun ba. Nice. Yun. Wow, this is nice. Ito. Wow, ganda nya. See? Masyadong madilim dapat meron tayong ilaw ilaw ba? Tingnan ko kung anong magagawa ng ilaw sadali lang ko sadali lang.
Lumawag. Okay. Ayun, lumawa ng konti. Natin to. Okay. Nice. Ang ganda siya. Tingnan nyo. Guys. Ang ganda niya, no? Mapopokus siya. Liberty siya. Naka-liberty. Ayan. Tapos ayan, nakalagay siya ganyan. Pasensya na kayo ha kung ganito yung video ko. First video ko talaga to eh. So yan yung susunod paghahandaan natin tong mga video na to natin. Ito nakikita ko sa mga nagbi-video eh, pinupokus na eh, kasi itong camera ko walang focus eh. Ayun, yun, umaraw din. Yan. Wala siyang focus, no? Actually, itong gamit ko, ewan ko, high-tech yata to. Parang low-tech eh. GoPro 10. Wala siyang autofocus.